cover. Yan, remove natin yung ito yung enhanced sanitizer. Yan, be careful lang para hindi matapon. Then replace natin yung cleaning tank. Make sure na nakalapat siya. Yan, then okay. Then tanggalin natin yung filter. Oops. Open natin. Yan. Ito yung safety nya. Okay, so tanggalin na natin yung filter para mailagay na natin yung maliit na pang cover. Yan, make sure na tanggal lahat yung mga maliliit na o-ring na tinatawag. Ayan, meron siyang na tira sa loob kasi hindi siya lalapat kapag meron yon. So gumamit tayo ng medyo matulis. Yan siya. Yan, meron na ito kaya galing ito sa may filter. Okay. Yan. Same process lang po yan. Kung paano natin tinanggal yung filter, ganun din natin ilalagay yung maliit na pang cover. Yan. So make sure na okay siya, then go. Yan. After na make sure lahat, yan, kuhanin mo yung maliit na pantakip dun sa maliit na hose. Yan, para hindi matapon yung citric acid na ating gagamitin. So itong process na ito takes about 3 hours ang process nito. So babalikan na lang natin mamaya lahat. Madali lang, basta sundan lang natin yung manual. So hindi man accurate yung aking pagsasalita, pero masusundan nyo naman sa pamagitan ng button. Okay, so yan, 3 hours yan. So wait na lang natin after na matapos ang 3 hours. Okay, so iwan na natin to kasi hindi natin pwedeng bantayan. Marami pa tayong gagawin sa bahay habang inaantay natin yan. So magki-cleaning siya ng kusa. So ang process nito ay every 2 weeks kung kakayanin. Mas maganda para laging fresh yung ating water. Okay, yan. So ito yung aming table of content. Yung diagram, yan, kung ano yung pinoproduce ng machine na ito. So yan, may beauty water, ganyan. Yan, basta susundan mo lang yan, napakadali. Alusan dyan na lahat yung kailangan mo sa tubig. Okay po, salamat, bye. Babalikan natin mamaya. Okay, so yan, so ito na yung machine, nalinis na siya. Medyo na escape ko kanina. Yan, so ito ite-testing natin yung tubig kung gaano katotoo ang pinoproduce ng machine na ito. So magkakaroon tayo ng testing. So kukuha tayo ng 9.5 na galing sa machine, tapos galing din sa gripo yung tap water. So meron tayong chemical na gagamitin para pang test. Okay, so yan, empty siya. Yan, kukuha ko sa machine. Yan, kung bago yung filter na nilagay ko, so kukuha ko dun sa pangalawang salok para naman okay. Yan, so mas maganda konti lang ang dripping ng tubig para mas matapang yung produce ng Kangen water, kasi kapag malakas masyado hindi maganda. Yan yung tap water. So yan, sa kaliwa
yung may mga bubbles yan yung Kangen water. So yung nasa kanan naman, yan yung tap water, yung galing mismo sa gripo na may Clorox na. Okay, so ito yung test kit. Yan, papakita ko lang sa inyo. Ito yung kasama niyang pang testing. Kahit saan naman yan meron mga ganyang pang testing sa mga pH ng water. So napapansin nyo, yung neutral is 7. So pag bumaba sa 7 is delikado. Yan, pag sa kulay blue, yan, papuntang violet ay maganda yung ating water. Okay, so idadrop ko na siya. Yan. So sa nakita ninyo, parang blue siya. So ito naman yung Kangen water. So tignan nyo, violet na violet. Talagang makikita mo yung pagkakaiba. Okay, so ito yung sa tap water. Kung makikita nyo yan, mimix natin mabuti. Yan. So kung makikita natin sa diagram, yun sa table of makikita natin. So ito naman yung galing sa machine, ayan, violet na violet. So 70% kailangan tubig ang katawan natin. So saan mo gusto na ilagay yung tubig sa katawan ko? Yan, galing sa machine o yung sa tap water, 'di ba? Kahit sa mga nabibili, sayang nga lang hindi ako nakakuha. Next time gagawin natin yan. Papakita ko yung mga smart water, kung ano-anong mga tubig na galing sa mga bilihan, kung ano yung kanilang kalidad. Yan. So yan, napakalaking pagkakaiba. So 9.5 alkaline water, kailangan ng ating katawan. Yan ang mga positive emotion, ayan, talaga naman. Ayan, yan ang Kangen water. Yan, kung mahal mo yung pamilya mo, yan ang ipainom mo. Yan, so yan ang pagmamahal ko sa pamilya ko. Yan, bumili ako ng machine para sa kanila, kasi lagi nating iniinom ay tubig. So why not na hindi tayo mag-invest sa sarili natin, 'di ba? Kung mahal mo yung sarili mo, yan, bumili ka ng ganyang machine para naman magkaroon ng magandang tubig ang iyong katawan. So yan, sa nakikita natin ay talagang napakalaking pagkakaiba. So next time papakita ko. Marami na dito sa internet, sa YouTube, kung paano ang pagtitest ng mga tubig. So gusto kong makita nyo mismo na ako magtitest, pero nagawa na ng lahat ng mga tao na sumubok sa machine na ito ay proven talaga. Ayan. So napakagandang tubig, napaka-liksi sa pangangatawan. Tapos yung pawis mo ay ang ganda, tuloy-tuloy, saka hindi ka masyadong napapagod. Ayan, ang laki ng pagkakaiba, hindi po ba? Blue. So pangalawa lang sa halos papunta na sa green pala. Green. Ayun, neutral lang siya, neutral. Ayan. So eto ang pinapainom ko sa aking pamilya, hindi yung tap water. Although galing sa tap water, so yan, kapag sinalinan ko yung tap water, so nagiging alkaline siya. So kung yung mga soft drinks, mga Gatorade, mga ganyan, yung mga may kulay, ay ilang drop siguro niyan, ilang basong tubig ang inumin mo, di ba? Okay, salamat po. Yan, so we own the machine May 8, 2018. So yan, hanggang ngayon, ayan. So nakakatatlo pa lang kami ng palit ng filter. So dated today, 15 July 2020. Machine, yan. So meron kaming mga backup dito. Hindi ko na tinapon yung box. Dito ko nilalagay yung mga extra filters. Ayan.
Kasi minsan nagpro-promo sila, parang 10 to 20% off. So pumapakyaw ako. Tapos yun yung citric acid na ginagamit sa panlinis. Okay. Yan po.